magluluto muna tayo. May naisip ako kanina habang nag-prepare ako ng mga lulutuin. Para sa ating mga katulad kong mga lalaki dyan. Kailangan huwag nating pahirapan yung mga misis natin. Di ba? Kailangan tulungan natin sila. Hindi yung sila pa yung mga maglalaba. Sila pa yung magluluto. Dapat tulungan natin sila. At huwag natin gagawin yung mga bagay na ayaw nila. Di ba? Kasi babae yan nahihirapan sila Kaya tayo, pag inutusan tayo maglaba tayo. Magluto tayo. Huwag natin gagawin yung mga bagay na ayaw nila. Katulad na pag-inom. Kaya kayo mga lalaki dyan, huwag kayong laging nag-iinom. Masama yan. Kasi pag lagi kayong nag-iinom, walang mangyayari sa buhay. Diba? Inom kayo ng inom, anong mangyayari sa buhay pag inom kayo ng inom? Diyos ko. Agin inom ka manan! Big-big ka ta! Aday tigrin.